Hi, this is Danyxx. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin nyo munang nakasubscribe kayo at nakahit ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na series. Ano nga ba ang magnetic contactor? Let's say meron tayong bombilya. Para magbukas ito, kailangan natin ng electricity. Pag nag-connect tayo ng electricity dito, ito ay iilaw. Ngayon, kung gusto natin i-on at i-off ang ating bombilya, maglalagay tayo ng switch dito. Ngayon, palitan natin ang ating bombilya ng motor. Para may-on natin ang ating motor, kailangan natin ng 3-phase power circuit. Ngayon naman, para may-on and off natin ang ating motor kung kailan natin gusto, ay magkakabit tayo ng switch dito. Ang switch na ito ay kaparehas lamang sa gamit natin sa bombilya. Pero meron lang itong pinagkaiba. Ang pinagkaiba ay ito ay isang industrial switch na tinatawag na contactor. Or ay binubuo ng dalawang part. Ang coil o ang electromagnet at ang contacts. Pag nag-connect tayo ng supply sa ating coil, ang coil natin ay mag-e-energize na siya namang magagawa ng electromagnetic field sa kanyang paligid. Siya namang dahilan para mag-on ang ating motor. Na siya namang mag-aalaw na makadaloy ang ating kuryente from source to load. Paano naman natin mauutusan ang ating contactor para mag-on ng ating motor? PLC digital output o iba pang type ng controller. Ilan sa pwede natin gawin para makontrol ang ating contactor? Una, maglagay tayo ng switch dito papunta sa ating digital input module ng PLC. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng program sa ating PLC. Siya namang mag-uutos sa ating contactor na mag-on. Siya rin namang mag-aalaw na dumaloy ang kuryente from source to load. Nindot natin uli, ay siya namang mag-uutos sa ating contactor para i-off ang ating motor. Flip